Ayun, at sobra na talaga ang init ngayong araw tapos wala pang tubig dito sa barangay namin. Kaya napagdesisyon na namin na pumunta sa Sapa at doon magpalamig at maligo. Kaya ayan, at narito na nga kami, sobrang malapit lang ng Sapa sa bahay, pwede lang lakarin. Walking distance baga. Ano nga ba ang pinagkaiba ng ilog at Sapa? Ang ilog sa Ingles ay river at ang Sapa naman sa Ingles ay creek. Ang ilog o river in general ay mas malaki, malapad at malalim kesa sa creek. Mas mabilis at mas marami ring volume ng tubig ang dumadaloy kada oras. Sa kabilang banda, ang Sapa o creek ay mas maliit at mas mababaw. Mas mahina rin ang daloy ng tubig kesa sa ilog. Ang ibang Sapa naman ay nawawala ng tubig kung hindi tag-ulan. Subalit ang mga salitang ilog at Sapa ay nagpapalit-palit depende sa lokasyon. Ang tawag nito rito sa amin ay Sapa. Pag may tiga Manila naman na napunta rito, ang tawag nila rito ay ilog. Ayan, at nakapili na kami ng lugar kung saan kami magbababad. Sakto lang to kasi hindi masyadong malalim. Tamang-tama para kay Jimmy Boy. At nagsausaw na nga si baby Jimmy Boy namin, daladalang laruan niyang barko-barkohan. Malamig nga palang tubig dito sa Sapa, tamang-tama yung tag-init. Kahit nasa ilalim ka ng tirik na araw ay hindi ka basta-basta maiinitan kapag nakababad ka sa tubig. Ayan si Mrs. at nagsasabon na, sinasadya niya raw na magpa-araw habang nagsasabon para hindi siya lamigin. Maya-maya ay magsasabon na rin ako para naman luminis ang aking katawan. Maswerte talaga kami at merong ganito dito sa probinsya. Bata pa lang ako ay madalas na kaming pumupunta rito kasama ng barkada para maligo. Lalo na kapag walang tubig sa gripo sa kadahilan ng may nahisirang tubo na daluyan ng tubig. Kapag kailangan maligo at maglaba, walang problema, may Sapa. Ang Sapa namin ay parang nasa gitna ng kagubata, napapaligiran ito ng mga puno at mga halaman. Presko din ang simoy ng hangin dito, walang polusyon dala ng mga sasakyan at mga pabrika. Sabi nila hindi lang daw taong nailigo rito, nagagawi rin daw dito ang mga iba't ibang nilalang o elemento. Yung ibang araw ay dito na nakatira kaya dapat ay magtabi-tabi po muna bago magsawsaw. Ayan nga pala't naisipan ko na rin maligo at magsabon. Nagpahilod na rin ako kay Mrs. para tanggal ang mga libag-libag. Pagkatapos ay si Mrs. naman ang hinilod ko. Matapos ang hiluran namin ni Mrs. ay nagbanlaw na rin ako. Nag-t-shirt muna ako bago magbanlaw kasi bumabakat. Bago nga pala maligo rito, bukod sa magtabi-tabi po ay tingin-tingin din daw muna sa bandang taas ng Sapa. Yung ibang mga nagmamay-ari kasi ng kalabaw ay dito nila pinapaliguan ang mga alaga nila na katulong sa bukirin. Pero isang beses ko lang naman ito nasaksihan at kadalasan ay sa bandang ibaba na sila nagpapaligo. Kay linaw at kay lamig ng tubig, ang sarap talagang magbabad. Bakit nga ba malamig pa rin ang tubig ng ilog o Sapa kahit natirik na ang araw? Ito ay sa kadahilanang ang heating capacity ng tubig ay mataas. Ibig sabihin, kailangan ng maraming enerhiya bago ito mapainit. Maliban doon, patuloy ang paggalaw ng tubig kaya hindi talaga siya napapainit ni Haring Araw. Enjoy na enjoy si Jimmy Boy sa pagligo pati na sa paglalaro ng kanyang barko-barkuhan. Paulit-ulit niyang pinapalutang ang kanyang laruan at kinukuha naman ni Mama ito bago pa ito maanod ng tuluyan. Nag-aalala na nga ako dyan kasi baka ayaw na niyang umuwi. Pinabayaan muna namin siya maglaro at i-enjoy ang tubig ng kalikasan. Isa sa pinaka-interesting na bagay tungkol sa mga creek o Sapa ay ang kanilang kakayahang humugis ng landscape sa paglipas ng panahon. Sa pagdaloy ng tubig sa isang creek, ito ay umuugit ng lupa at bato na magbubuo ng mga bagong kanal at magpapakalawak ng mga lambak. Ito ay proseso na maaaring tumagal ng libo-libong taon, ngunit sa dulo ay magiging isang napakagandang tanawin. Ang mga creek ay tahanan din ng iba't ibang halaman at hayop, mula sa mga isda at palaka hanggang sa mga puno at halaman. Ngunit hindi lamang para sa kalikasan mahalaga ang mga creek. Mahalaga rin ito sa mga tao. Ayon sa kasaysayan, ang mga tao ay umaasa sa mga ilog at Sapa para sa transportasyon, irigasyon at bilang pinagkukunang pagkain at tubig. Maraming mga komunidad ang nabuo sa paligid ng mga ilog at Sapa at patuloy pa rin silang may mahalagang papel sa ating mga buhay ngayon. Ayan na, tinabla na rin ng lamig si Jimmy Boy, pero halatang gusto pa niyang maligo. Mabuti na lang at nakumbinsi na namin siyang umuwi na kasi medyo matagal na rin siyang nakababad. Sobrang blessed talaga kami dahil sa sapa dito sa amin. Sa Manila kasi kapag nawalan kami ng tubig sa gripo wala ka nang aasahan kundi ang rasyon. Pero dito sa probinsya, may mapagkukunan pa rin kami ng tubig. Pwede rito sa sapa at pwede rin sa batis na malapit lang rin dito sa amin. Kaya dapat talaga inaalagaan natin ng kalikasan. Kapag pupunta kami rito, sinisiguro namin hindi kami nag-iiwan ng basura. Sinasaway din namin ng mga ibang tao na nagkakalat. Dapat nating isaisip na kapag may nagbibigay sa atin ng kabutihan, suklian din natin ito ng kabutihan, tao man yan o hindi.